Bagong challenge natin. Di ba, tapos na tayo sa dapat hindi pa banda. Direct. Ngayon, papasukin ng bola, dapat banda pa. Dito. Eh, muna banda, boss. Okay lang. Hindi, dapat banda talaga. Ang pagkuha dyan, at saka dito mga corner, Galing sa banda. galing doon. Precaution, Ito yung pwede. side pocket, dapat galing dito. Okay. Concussion, pwede. Okay, first player, Kokoy. Sabi na. Ay, precaution. Kuya, ano tayo mo? Yeah, mamaya na kuya. Wala, pag dito tayo banda eh. Ano ba scratch wala na? Wala naman sketch yun. Puro banda na. Puro banda. Isa. Dalawa. Tapos na to. Dali lang. Dali lang to. Ako naman ba may scratch? Magaling si Coco. Walang bulinan. Dapat tuloy-tuloy ah. Okay. Galing ko Oh, pwede. Basta kunin lahat banda. Yun. Hoy, awit na. Wala na, out na. Out na. Okay, next. Darwin. Magaling. Sa. Dalawa. Patay na. Oh, sa magaling. Ay, wala na. Pwede na. Kasi hindi bulinan. Oh. Okay lang yan. Pwede doon sa taas na. Oh, next player. Sunny. Sige. Next, Don Rosalan. The Razor. Mahirap to na challenge. Banda lahat eh. Mga crash lang, sabi na eh. Usuhan. Usuhan may banda. Discuss ito. Dapat walang banda. Malayo. Oh, dapat. Oh, depende sa diskarte. Oh. Dapat pag-isipan talaga. Yun. Tres doon. Tres. 15.
Yan. Ang banda ko, tapos yun. Oh. Pinap mo yan. Doon na banda doon. Mura pa. May long banda. Dapat pwede gamit ka ng long banda. Pag akong bumanda, ako ng banda ko, tapos yun. Ako tapos yun. Challenge mo, di ba? The razor. Kuha na ni razor. Ako niya si Nico. Kaya mo. Last 2 balls. Pag nahulog ko. Last ball. Last ball. Dapat hindi mas-scratch ha. Dapat walang scratch yan. Pinakamadali yun. Please like. Champion. Please like. Please like, subscribe. Yes.